Oh, ay, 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 ay. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is January 21, 2026. Time check ba doy? Uy, temprano kita ha, 7:30. Pero maraw kung mga sangkayan, nung tadbubato niya ng adlaw, kay kanugunlot, kung di rin nato nung ipapadayon na nato mga buhat dito sa Santa Fe. Wala rin na, durdutso. Oh, anato niya na mga rawon ano, kabahin na natin paghingad ton talang alang. Takikinalipat man hibudoy, ito na ho, nang nakatunig kita lang alang, lagi sige nirurumbo dito ko na Santa Fe. Amoy din Santa Fe, amoy ni kanugon man ang video no, kanugon ang video. So para gihapon nato mapasyadahan, total hinapit kita kulop gihapon niya police station, nakapakya na kita kunin nun ira at si pag police. Ngayon at the same time pati gihapon ano an ira Bureau of Fire. Oh, so nakaglibot kita dito. So yun na, ipapadayon ta dito. Amo tato ni ko kambagang bloopers, diri ka bloopers, diri man patarawan. Yes. So amo tato ni kukuan yan, amo tato niya na igo kanya ng adlong hamang rawon. Oo ha. Kay may dalalakto nito ninyo, mananapos. Oo. So kanugon man kun diri tay kuan. Kanugon kun diri mo si tira dito simbahan sa Santa Fe. Oo, nala. Ha. Okay. Thank you. Okay, hala, pagkita. Pero diri ko paparaon laan kuan ang date. Oo, magsasubtitle na lang ko nga. Kanan niya na adto ha. O, tala. Okay, magsama kay lagi kita. O, upaya. Okay. Oh, so ano na kita alang ano? Bazaw? Iskulahan. Ay, ba din ito na simbahan? O, ano yung pamili nga? Yun, pamili nga kita nila din ni o, ano ito basta sa police station at matira simbahan. O, kaya kita nila simbahan. O, welcome home. Welcome to alang-alang. Saan kayo doon nyo? Uy, madami nila din ni Kon ha. Ano ha, di lamay ha. Matigadi kita. Magyari kita tira simbahan. Ngadi. Hindi kita agi. Welcome to Tanawan. Alang-alang. Welcome to my life. Alang-alang. O mga bungol tat busis kay. Man, hindi kita agi. Man, amo na. Matitigla ka lang pag di na pwede na pag sulod at dito, ano ka ba? Balik. Anay parong. O yun na lang. Sige lang kay kakanta maninin. At least kumita ka mga tigil. Unahin kita nagpapanunubra. Ano ba ito ninyo? Simbahan na kita. O di, rimay, rayo kita budoy. Di, riamo. O di, sakto. Ano kong tatilmit o? Para di rilingig o. O kong tatilmit o. Oo. Buhok bagat pugaran. Oo nga. Kumbinto. At sa kalibog itangan bibili mo tatira gihapon mga eskwelahan yan charot ay Santa Fe National High School. Kada nga Santa Fe National High School. Baby girl. Uy, mo petira plaza niya. Oo. High school pala ngayon. Yes. Amo din Di lamaya ha. Makadiyari kita simbahan. Lakad kayo mahusay ha. Oo, mahusay dito simbahan. Ay, sarado. But anyway, sige. Sige na, ma-intro na kita din niya.
Oh, parang napain ka na. Oh, ay. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is January 19, no, 19, 2026. Oh, Monday. Oh, time check bro, it's 9:14 in the morning. Yeah. Ano nga rin simbahan yun? Gano'n, ito na dito. Oh, man pa kita dito. Kausap may dinero di groto. Gitu ano. Ha? Ade kami. Assumption ka pada ini. Already assumption. Ano? Mau sing di. Kaput kita. Man. Central. Oo. So, panihingan hita pala ada. Panihingan hita pala liwat. Baga pamasyada ano? Ano nga ito, hindi pamasyada man lang. As much as possible we have to ini. Gaano ta? Ma-maximize tala. Oh, so nakapasyada kita nganhi. Alang-alang. Oo, di naran, no? Ana, welcome to Saint Anne. Oh, Saint Anne Paris. Oh, welcome to Saint Anne Paris. Ha? Sumasok makadi kita didi kita unta kumbaga may abiertos nga portahan. Baga makon kita. Mapasyada kita tira simbahan. Diyos sa nagyapag pakiaan ha, batira kong binto para baga magpakiaan nagyapag tira pura paroko normal. Amo na tatong bubuhaton kasi no? Amo na tatong bubuhaton para maghatag na kita police station o mamukiaan na kita. Oh, ay sarado, hindi pa makasulod. Pero kung binito, sarado. Oh, ada man dito, pwede pa simulod. Sarado. Oh, ito tira pang binito. Oh, di man. Mamakya naman lang kita. Just touring the guide. Lawit touring the guide. Ay. Nakikita ang talbahin meter nga. Kanino na ugwad. Good morning. Pangaga, mga misis. Pwede magpakian na hinot ko. Hinot ko raparoko din eh. Paris Priest. Father Buboy. Buboy ano apelyido ni Robles. Ay, Father Bob. Hindi na pwede pagsalod ano, sarado ano. Era piscina. Oo. Ito nga siya, nga bintana. Okay. Sige, thank you. Nagbuburbalabag la. Ari kong piscina, pero sarado pa. Apay. Ito bong. Apay. Sarado. Sarado man. Father Buboy Robles. Yay. Der. Mayayang. Yeah, nagdala. Adlok
ka doon, ayaw mo. Dito, dito. Hindi mo si Tirakuan, simbahan. Ay, usay. Ngayon. At mga anghel. Man, mo si Tira simbahan. Oh, wow. Sayang lagi kita. Kita mga kasulod. Usay, no? Kita ka mo. Pero anyway, madyahin na kuhan time pa kay yan adire yan na tabo. Oo, may kamo sabi nga tabo yan adire. Kasi nga nila kita kami dahatong sugo, may mili kita ng Jollibee. Oo. Jollibee. Jollibee alang-alang. May dahatong sugungan ni kasi atong classmate. Thank you. Kaya nga beri, hindi ka. Padre Pea. Yung dudos, oh. Napasa yung lapag. So yes. So kung kita, I will just tour you guide. Din niya alang-alang. Kaya actually, di rin ko dito ato niyan ni Kuan. O, pray di man din hitabo. Mano, mapingaga. Ha, diton Kuan, diton Jollibee. Alang-alang. Di ahad munisipyo. Adi pa didi. Rayo pa. Oo, sige. Ayan na kita. Kasi kita tira Kuan. At kita tira or kita mag-helmet ano kay hindi kita tamang gihapon nga rin mga helmet din awag din ni Jad high school kanang Santa Fe National High School no. Kuya, Jollibee alang-alang. Ito pa dito. Dirayo pa. Okay. Lungsod ng Santa Fe. Ha? Ginagawa mo? Ano ba ito nagimbot kantuan? Emotional damage. Hindi ako naging kantuan. Hindi na kita yan nadidi alang-alang ano. Lagad po doon kayo naglilibot-libot kita na tunahuna na ito na kita alang-alang. Ano itong ginilibot-libutan po doon Santa Fe. Kuya Rit McDonald. Gago! O totalanin naman kita ano. Bigyan kita tulusa. 2 beses na yan! Nagbubuhaton na. Itaton na lahin pagkuhahan ka ng police station na o anay ha, dilamay ha. Malugaranay kita. Oo. Malugaranay kita. Magbubutan kita ng pigyan sa pustiso. Anay. Naluluwat at pustiso. Ano ba itutunyo ngayon trabaho? Anay parang
O so amoy din itong munisipyo ito na Kanan Pastrana. Ginagawa mo. Gago! No? Panira Police Station ha, ayun daw. Pamahalang bayan. Doy, mara ko kanit Mayor ito Santo Fe. Mayor Santo Fe, no? Diri ka maram. Loko to ka din ka. Matagalang-alang. Awan din tira ko. Makagilibot lang kita din eh. Man, Santa Fe. Awa tumatira police station. Oh, lima parang kita ha. So, hindi naman ito makuri nga nito. Hindi rin makuri itong pagsasarit. Basta mahatag ka lang na biso, no? So, amin ni Anfasad hanggang ng Leyte Provincial Office ng Santa Fe Municipal Police Station. O, nakaroon na kitahin ko na, no? Abiso. So, anira Chief of Police, amoy Police Major Antonio halaka nasimpa kayo mo amo itong takigon limtanong kita do. O so anira din ni police station na Santa Fe Police Station Chief of Police amoy Police Major o Antonio Angkay Jr. ha. Oo, kataliwan naamulot itong tira din hi Legislative Building. Mamay kalaton. Oo, this building will rise of proposed rehabilitation. Oh ha. So malibot kita, makatulad kita iton era fire station. Uy, thank you mga sir. Oo. Oy. Baga nakasiplat ka na. Oh, amin na natin didahan Lunes. Baga ano to na ho na nga alang-alang na ini aba daw sorry lang. Bloopers niya yan. So ginimuan to na lang niya ng adlaw. Oo, para may doon natin mapost liwat kaya ano. Yan ang adlaw, Merkulis. Sigurado ato na kami ha kuan. Ato kami niya na ha BNG. Oo, nananapos. So may doon natin panpos yan ng adlaw, no? Awa din ito ng kuan Santa Fe. Nakapalo na kita era din yung mga page. Kung hindi kita itong era fire makaragib kita ng abiso, no? Sakto ba nag-isog lang? O, adiman. Oo. Maaroon na kitang tukan abiso. Na kitang ma-park. Adi na lang. Adali man lang. Nanti ko baga. Mauhuyan kin kuhan. Paro nga na nagagsarit kita gihapon very accommodating kaya ano basta ka lang magsasarit mo pa ito niyo. So amo itong tira din hi fire station ano ka ng Santa Fe. Oy ay kamo kang limot exhibit ito niyo ada itong ira hotline kay number 1 ito niyo kay nang lanon diri kay pagkikita niyo itong sunog magbibinidyohon diri naman. Kaya dito nira nakapalo ha iyo. Tiyo bubuhaton, tawaganay ka mga otoridad. So dito na no, Bureau of Fire Station, hotline. Ha? Amuan 0976 595-7012 og 0960-380-49862. So amo to tira hotline ha, panumdum basta nga ni may mga kargyudigo. Ayaw ni pag video, tawag anay ka mo, itong mga hotline. So amin ni, ngan, shoutout kita gihapon, hankan Senior Fire Officer 4, Joaquin E. Patanaw, amo ton ira di Municipal Fire Marshal. Oh, so anila din hidapit, tama sugad na kita nga di. Oo. So nakahimo na kita ng mga raw niya ng adlaw. O, tigang pala kita haro, hinapig kita alang-alang. Yan na, adi na kita may Santa Fe. Oo. Oh, tala. So
So karon talanin again, just being your friend from another stars. Siyempre, ako magpapabili lagyap ngayon isang kay mayukbo. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama, chup chup. Hala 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 hala. I see